Hi! Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ayan. Ito guys, nag-order ako online ng Ringlight, microphone condenser at saka sound effect mixer. Ayan. Ito, mag-open tayo ngayon. Mag-unboxing tayo. Ayan. Start natin dito. Tignan natin kung maganda yung quality. Kasi online to eh. Minsan kasi pag online, may palpak, may mga konting palpak. Kaya ito, try natin buksan kung maganda siya. Ayan, ito yung lalagyan ng phone, pang handle sa phone. Ito yung kanyang tornilyo, and ito yung ring light na sinasabi nila. Ayan, meron din siyang cord. Isasaksak natin to sa laptop or sa cellphone, pwede din yata to para umilaw. Ayan. Ayan, mamaya i-set up natin. Check natin kung gumagana. Ito yung stand niya. I think ito yun kasi mahaba. Batangkad pa siya. Ayan, ito yung stand. Ayan, pwede nyo siyang i-adjust guys. Pwede nyo siyang gawing mataas or mababa, ganun. Pwede nyo siyang i-adjust. Mamaya i-set up natin para makita nyo kung gumagana ba yung ring light na ito or hindi. Ayan. Ito yata I think tatlo yung kulay niya. May white, may yellow at saka bluish, parang gano'n. Check natin mamaya kung totoo yung tatlong color na yun. Ayan. So i-next natin yung microphone condenser. Ito. Microphone condenser. Tabi ko muna to, baka mabasag. Ayan. Ito naman yung bubuksan natin. Ito yung microphone condenser. Yan guys. Professional microphone. Wow, pang professional. Ayan. Check natin yung loob. Buksan natin siya. Ayan. Ito guys yung ilalagay sa microphone. Ito. Yung parang takip niya yung bilog. Ito yung ano, lalagyan sa microphone, ilalagay sa mic, yung foam niya. Ito yung mic, yan. Ito yung mic niya.
Ito yung cord ng mic. Yan. Dito siya isasaksak. Mamaya i-set up din natin to para makita nyo kung gumagana ba siya or hindi. Try natin i-set up. Yan. Check muna natin yung mga parts na. Ayan. Ito naman yung lalagyan ng mic. Dito, parang ganyan. Dalawa yung lalagyan nito pala. So, dito, dalawa. Ito. Yung parang holder ng microphone. Maganda siya. So far, wala pa naman sira kung nakikita. Okay naman lahat. Then, ito is ito yung handle ng stand ng microphone. Yung ikakabit sa dito sa table. Yan, lalagay sa table yan. Para sa stand ng microphone. Yan. Then, ito yung stand niya. Yan. So far, wala naman siyang sira. Okay naman lahat. Ayan, guys, yung microphone condenser. Mamaya i-try natin i-set up kung gumagana siya or hindi. Try natin ulit buksan. I-unboxing yung itong mixer. Mixer naman tayo ngayon. Yan, next natin itong buksan, itong sound effect mixer. Yan. Nung una akala ko malaki to, yung ganito kalaki. Yun pala, maliit lang. Ayan, singing live sound card nakalagay dito. Pwede sa pang singing, pwedeng pang live, chat, recording, voice at saka music. Ayan, pwede niyo siyang gamitin. Ayan, may tatlo siyang cord para sa connection ng charging at sa connection sa laptop or kung ano mang gadget ang gagamitin nyo, may cord siya. Ayan, ganito yung itsura ng sound effect mixer. Maliit lang, guys. So ayan, nabuksan na lahat. Let's try to set up, guys. Ayan. Ayan, guys, try na natin i-set up tong ring light. Ayan. Pwede natin siyang i-adjust ng mas mataas. Ayan, guys. Kailangan nakalak yan para hindi siya bumagsak. Ayan. Next natin yung tornilyo. Then, lagay natin yung ring. Yan.
lagay natin yung ano, itong cellphone holder. Pwede natin siyang i-adjust. Ganun. Adjustable siya. Yan. Ayan guys. Okay na. Na-set up na yung ring light. Ganyan ang itsura. Pwede nyo siyang taasan kung gusto nyo pang taasan. Or babaan. Depende sa gusto nyo. Ayan. Yan yung itsura niya guys. So, i-check natin kung gumagana or hindi. So, ito guys, ito try na natin kung gumagana siya or hindi. Ayan, gagamit muna ako ng power bank para i-test kung gumagana ba siya. Ayan. So, ito yung power niya. Ayan, long press natin yung power. Ayan, kung gusto natin siyang pahinaan, meron siyang minus sign dito and plus sign. Ayan, kung gusto natin siyang pahinaan, kung masyadong maliwanag para sa inyo, pwede nyo siyang hinaan. Ayan. Kung gusto nyo naman ng sobrang liwanag, pwede nyo siyang dagdagan. Yung plus sign lang dito. Ayan guys. And then, may 3 colors nga, sabi nila. Try natin kung gumagana. Ito. Sa may gitna, press natin. Ayan, meron siyang parang dim light, yellowish color. Tapos yung una kanina, white. Ayan, yung white. Then, parang ito, bluish siya. Ayan. Yung colors. Ayan. Pwede kayong mamili kung anong color ang gusto nyo. Ayan. So, gumagana nga siya, guys. Ayan. So, okay. Okay siya. So, ayan guys, na-set up ko na tong microphone condenser. So, i-next natin yung sound effect mixer. Hindi ko kabisado to, pero try natin i-set up. So, ngayon guys, set up natin yung sound effect mixer. Kung gumagana ba siya or kung alam kong i-set up. I-try natin guys pero hindi ko siya kabisado, pero let's try to set it up. Okay, ganito kung paano natin i-set up. Power on natin.
Ayan, naka-power na siya. Nag-blue. Itong mic, cord ng mic, ilalagay natin siya dito. Ayan. Then, i-connect natin siya ngayon sa cellphone or laptop kung gusto nyong gumamit ng laptop. Yun, kakailanganin pala natin ng speaker guys para mas maganda yung effect. Ayan, speaker please. Kailangan din natin ng cord ng speaker para maganda. Aux input mode. Natin siya ilalagay. Kakabit natin sa earphone speaker. Yan. Then, try natin ngayon guys kung paano siya paganahin. Yan. Mag-open tayo ng sounds. Try natin. Hello, hello? Wala pa? I-open natin yung mic. I-full volume natin tong mic. Hello, hello? Wala pa din? Yan, i-full volume natin to lahat. Hello? Ayun, meron na. Hello, hello, hello. Test mic. Ayan, meron na siyang mic. Gumagana na yung mic niya. Try natin magpatugtog, guys. So, ayan guys, try natin magpa-music. Kung gumagana ba to or hindi. Kailangan natin i-full ang record. Then, music. Ayun. Okay na siya, gumagana na siya. So, kailangan natin ng speaker. Ayan, nag-e-echo. Ayan, okay na guys. So, ayun. Yun, ganun lang mag-set up ng mixer. Sound effect mixer. Hindi pa ako masyadong marunong pero tinatry ko. Ayan. Ayan, okay na siya. Try nga natin magpindot-pindot dito. Yun. Pwede na siya. Hello, hello, hello. Hello, hello. Ayan, pwede siyang kick man. Ang pangit. Ayun, gumagana na. Okay na siya guys. Hello, hello. Hello, test mic. Mic test. Echo. Ano yun?
So ayan guys, ayan na set up na natin at wala namang mga problema. Gumagana naman sila lahat. And see you sa aking live streaming gamit ng mga sound effects na to at itong mic and then yung ring light ko. Ayan. Thank you for watching. Bye.